Painitin natin muna yung ulo ninyo. Ako, nung napanood ko po ito, mga kababayan, sabi ko talagang wala na tong mga to. Wala na. Wala na tayong ano dito. Hindi natin binabatikos dito yung mismong simbahan. Ang binabatikos natin dito, yung mismong mga tao, yung mismong mga pare na nagmamarcha. Ano? Tapos ang isinisigaw na is Marcos Duterte. Magnanakaw. Grabe, ano? Ibang klase ang mga pari natin. Ito, mga kababayan, umpisaan na po natin. Boom. Ito. Ayan, popost ko muna ha, kasi ito yung pinaka-original na video niyan. So, para hindi ako makopyright, inayos natin ng konti yung video, okay? So, tingnan niyo po, yan po yung mismong video niyan. So, ito po yung pag-aayos natin, okay? O, tuloy. Yan po. Mga kaparian po yan, mga kababayan. Yan po nasa harapan. Ito, ulitin ko sa pinaka tunay na video. Pinaka ano. Ayan. Yan, mga pari po, di ba? Mga pari po. Yung nasa harapan nyo. Yung nasa harapan nung pila. Ano? So, ito yung video mismo. Tutuloy-tuloy ko. Hindi ko na i-stop tapos saka tayo magbigay ng reaction. Mga kababayan, uulitin ko po. Nakita nyo naman po, grupo ng mga pare. Ayan, no? Grupo ng mga pare. Diba? Pare, pare, pare. Ilan na nakikita nyo pare dyan? 1, 2, 3. Tatlo yung nasa harap. Meron dal 1, 2, 3, 4, 5. Parang pito. Tapos mga parang may madre sa mga likod. Grabe! Ano? Hindi yata ito natitinag sa ano? Sa Santo Papa? Sila mismo. Bakit ko nasabi, mga kaibigan? Bakit ko po nasabi na kumbaga kaparian na ang sumisigaw? Ang balitang po yan, ang nakalagay po, grupo ng mga kaparian. O, tapos nung pinanood ko po ng maigi, mismong kayo po, nandiyan, nanonood din po kayo. Nung pinanood nating maigi, mga bossing, rinig na rinig natin, Marcos Duterte, magnanakaw. So isa lang po ang ibig sabihin nito, mga kababayan. Ang mismong kaparian natin ngayon, sila po mismo ang nagiging kalaban ng ating gobyerno. Biruin mo 'yon. Anong sabi ni Ma'am Lynn Garcia, "Oh my god, anong klase kayong pare? Nakakadismaya kayo." Wala na silang pakialam sa tinatawag ng separation of church and government. Wala na silang pakialam kung ano sasabihin ng mamamaya ng Pilipinas. At isa pa po, mga kaibigan, mga boss Chief Amo Sir, eh grabe, majority tayo na pumili sa ating pangulo tapos gaganyanin nila. Ano? Hindi sila talaga tumitigil eh. Hindi sila tumitigil hangga't hindi nakukuha nila yung gusto nila na yung nanay nila ang maupo bilang presidente. Anak ng timpaklong yan. Tapos sisigaw-sigaw sila. Marcos Duterte, walang pinag-iba. Marcos Duterte, diktador. Eh halos ano ginagawa nila, mga kaibigan? Gusto po nilang idikta sa atin. Gusto po nilang idikta sa atin na yung nanay nila ang dapat presidente sa pamamagitan ng ganyan. Sa pamamagitan ng pagwewelga. Pari na po ah. Nanganganak na po yung ano. Nanganganak na po yung yung mga kasamahan ni Running Priest. Si Running Priest na si Reyes. Reyes din ang apelido. Hindi naman sa lahat ha. Pero itong mga Reyes na kilala na anti-government, anti-Marcos. Eh, nako po. May tuturing po talaga silang anti-government eh. Bakit?
sasabihin nila, hindi, anti-Marcos lang kami, ha? Anti-government. Eh, sino ba ang nagre-representa ng ating gobyerno? Sino ba ang pinuno ng ating gobyerno? Si Pangulong Marcos. Di po ba? Nakakadismaya talaga. Ano? Mabuti na lang, hindi pa din talaga lahat ng pare. Mayroon pa din pong mga pare na talagang, okay, wala kami, kumbaga, iginagalang namin kung sino ang presidente ng Pilipinas ngayon. Although, ang support namin ay kay Nanay Lenlen, pero dahil ibinoto ng majority ng Pilipino, itong si Pangulong Marcos, isusuportahan namin. Mabuti at meron pa din pong natitira. Kaya lang itong mga to, matitigas na ang muka, mga kababayan. Ulitin po natin, ha? Isang pasada pa. Ah, ito. Isang pasada pa. Grabe, hinahayaan mga pari pa po mismo, ha, ang nandoon sa harapan, hinahayaan nila magsisigaw ng ganon. Ay nako, mapanghusga yung mga tao, ano, lalong-lalo na po si Pangulong Bongbong Marcos. Imbis na, biruin nyo naman, imbis na suportahan nila yung ating Pangulo, eh hindi. Ipapakita namin sa taong bayan na kami mismong taga-simbahan, eh anti-government o hindi kami susuporta sa presidente ng Pilipinas. Eh nung isang araw lang po, ano sabi ng Santo Papa? Ang sabi niya is, huwag niyong gamitin ang inyong pagiging pare upang ano, mamwersa. Diba? Ito, pagwewelga. Alam na nila na ang taong bayan, majority ng Pilipino ang bumoto kay Pangulong Bongbong Marcos. Pero sa in the way na nagwewelga sila, sa way ng pagwewelga nila, ipinapakita nila na puwersahan nilang gustong iupo ang Nanay Lenlen nila. Ano? Wala tayong masabi dito sa mga to. Grabe. Sila father pa mismo, sila pa po yung nasa harapan, ha? Ayan, oh. Ayan, silang sila pa po. Biruin mo, ibig sabihin yan, ano, sila yung leader nung ano na yan, nung welga na yan. Sila yung leader ng pag-aaklas din po ba yan? O pagwewelga lang? Iba yata, mas malalim po yung pag-aaklas, eh, di ba? Kung hindi ako nagkakamali. Sabi ni Gavi, oh, may kalalagyan mga yan sa Santo Papa. Dapat sa mga yan alisin na ang pagkapare. Tama. Ano? Alam niyo po, mga kababayan, siguro iniisip nila na tayo ay nasa panahon pa din ng 1980s, yung mga ganun, 1970s, na kapag ka ang kakampa, ay kakampari, sorry. Na kapag po, ang pari mismo ang nagsalita sa harap ng Pilipino, eh ang Pinoy po eh talagang dali-dali. Ay sabi ni Father yan, hindi pwedeng baliin yan. Ganun po nung panahon na yon. Diba? Ngayon po, hindi naman sa tayo ay palaban ngayong panahon natin. Kumbaga, masyado na din po tayong aral eh, mga kaibigan. Masyado na tayong aral sa mga nangyayari. Biruin mo kung dati yan, nung 1980s, 1970s, iisipin mo ba na ang isang pare ay kasama nung ano, nung mga taga ano ba, nung mga kaliwang bundok, nung makakaliwa, iisipin mo po ba 'yon? Eh ngayon hindi. Ngayon nalalaman natin yung katotohanan, kagaya na lang nung ilang inaresto na kasama mga madre sa nag ano ang tawag dito? Nagbibigay ng pera
doon sa mga makakaliwa. Imagine niyo yun, yung suporta nila. Samantalang alam nila. Alam po nila, mga kababayan, kung ano yung mismong ginagawa nitong mga makakaliwa na to. Pero nandiyan sila. Yan ang sinusuportahan nila. Tapos ano po ang makakarating sa kanila, makakarating sa atin, nas pinagsasabi dahil nga hindi tayo sumusunod sa kanila, dahil nga hindi tayo bumoto dun sa nanay nila. Mga salbahe yan. O yun, 'di ba? Pero ang hindi nila napapansin yung ginagawa nila. Siguro akala nila, oh, bigay tulong lang naman 'to eh. Kumbaga, suportang pera, suportang financial lang naman 'to para do sa ano nila, sa kapatiran nila. Kapatiran po ba 'yon, yung mga nagtatawagan ng kakaka? Oh. Pero hindi po. Lumalakas ang puwersang 'yon dahil po pinifeed ng finance. Binibigyan ng financial na ang ginagamit doon sa financial na 'yon, ang ginagamit yung financial na 'yon para magpalakas ng puwersa, para bumili ng armas, para ano, makapag-recruit pa ng mas madami. Di po ba? Grabe. Eh kung 'yun po ang iniisip nila, na ang tao po ngayon, hindi ko naman po minamaliit yung mga nabuhay noong mga 1980s, 1970s, yung mga ganun. Kumbaga, mas ano lang po talaga tayo ngayon. Mas aral po tayo ngayon. Kung iniisip nila na yung 1980s o 1970s na namuhay na tao noon, na kapag sinabi ni Father, eh sunod agad, eh ngayon po, iba na po. Iba na po. Pag napansin po ng mamamayang Pilipino na mali ang kinikilos, hindi tama yung ginagawa ni Father, eh tayo mismo po ang babatikos. Uulitin ko po, sa lahat ng vlog ko, sinasabi ko, ako po ay 100% Katoliko. Ano, yung bahay po namin is katabing-katabi mismo ng simbahan. Na kapag darating o tutunog na yung kalembang ng alas 6, doon sa mismong simbahan na pinaglalaroan namin, tatakbo na kami pauwi para ano, para magrosaryo kasama yung lola namin. Yung 6 o'clock habit na tinatawag. Ganun po. Kaya nako, pasensya na po ah, doon sa mga kapwa ko Katoliko. Pasensya na din po doon sa simbahang Katoliko, hindi naman po sila yung aking tinutulog sa dito. Hindi naman po sila yung aking mismong ano tawag dito, tinutulog sa, hindi po yung simbahan. Kung di po yung mga pagkilos o mga ginagawang kilos nitong mga kakampari, ano? Hay, naku po. Yan po ang una nating topic. At ang pangalawa pong topic natin,